Okay, tropa peeps. Mayroon tayong special guest na isang vlogger. Si Madayan, aka Architect Mikmik. Yan. Andito tayo ngayon sa Pin Cafe. Yan. Sa Pakul yan, mga tropa peeps. Halika, pasok tayo dito. Halika na. Tara, samahan nyo kami. Tara. Yan. Mga ganun. Magkano po entrance? 100 per head. Oh, 100 per head pero consumable. Ayun. Okay, tropa peeps, ang schedule nila is 11 a.m. to 9 p.m. Every Monday to Sunday. So, every day silang bukas. Tara. Okay, tropa peeps, ito yung free parkingan nila sa loob. Yan. Malawak. Dito na tayo sa pinaka-main nila. Ayun, dito. Ito, ang ganda dito. Mayroon pala dito mga lovebirds. So, ayan. Hilig mo yan, ano, di ba? Si Daddy may hilig dito, lovebirds. Yun. Ayan pa, mayroon pa second cage. Yun. Ay, mayroon pa pala ako dito nakita mga classmate ko noon. Ayun. Sila Bundok, sila Rona. Ayun. Yes. Okay. Okay, tingnan niyo yung view dito mga katropa. So ganda, oh. Relax lang. Okay, tropa peeps, mayroon ditong fish pan sa Pin Cafe. Ito, taga dito. Yung binigay na pagkain, yung staff nila. Hingi na lang kayo doon ha, sa taas. Yan, mga koy. Oh, di ba? Ang saya. Mawawala talagang pagod mo. Tanggal ang stress mo pag nakakita ka ng ganito. Lalaki ng koy. Relaxing. Dito sa kabila. Hey, bishi. Ayan, nagdo-drone shot na kami. Mamaya-maya, kita niyo yung drone shot namin. Sponsored by Madayan, Architect Mikmik. Ayan. Gwapo. Oh yes. Give it to me like. I love you. Okay, nandito na yung menu ng Pin Cafe. Malala ko pala ng tropa peeps. Ang may-ari ng Pin Cafe, Crown Park. Kaya saan natin, ang sarap ang pagkain dito. Ito nga, kung kinakain ko lang, sarap eh. Okay, mga tropa peeps. Dito na yung order namin. Isa-isahin natin ang order natin. Ito, chop suey. Ito naman, beef yang pork, yang chow, fried rice. And then, french fries. Yee-hoo! So, yung mga drinks, ito yung mango, ito yung papaya, ito yung gayabano. Okay, tropa peeps, tapos na kami kumain. Busog ng buhok na kami. Talungin natin si Madayan, kumusta yung pagkain? Yung in-order ko, ito munang papaya shake. So, very natural yung flavor and yung sunod naman, yang chow, napakasarap. First time ko malasaan yung ganun nakasarap. And yung yang corn beef, napaka-tender nung karne. Salamat sa paglibre. No problem. Salamat din sa pagiging guest mo dito, special guest. Thank And you. then sa drone shot, Please subscribe Madayan. Madayan, yan. Sabi na mga tropa, tingnan yung view. Ayan, ganda. So romantic din pala dito, tropa. Plus may heart dito. Pwede pa rin nyo dalhin dito mga baby loves ninyo.
Ang ganda, napaka-romantic. Apat ha, mayroong kasama ha. Hindi yung pwedeng walang kasama. Katulad ko, may kasama ko baby love sa'yo, no? Baby, halika na! Yan! Woo! Okay na papis, meron pa rin ditong private room. Ang tinatawag ay Antorium Room. Boss, magkano dito ang renta? 5K po dyan, pero consumable naman yung 5K niya po sa foods, kung ano po yung order niyo po. Saan ka pa? 5K, consumable lahat. Okay, Tropa Pips, please like Share! and subscribe. See See you in the next vlog. Okay na papis, shout out pa dito sa aking kaibigan na doktor. Si Marvin, dito. At si Julia. Tapos kay Kevin Lee. Siya po yung mayaman dito, si Kevin Lee. Kasi ang aming artista na barkada, si Rod. Rodan. Okay, mga tropa pips, shout out pa lang kay Kuya Jan. Ano pa na shop mo? Janila. Janila shop. Murag dito. Sa Bichara lang, sa ground floor, makikita ninyo. Shout out pa lang dito sa kaibigan kong kapos, Joe. Yo guys, follow nyo lahat sa MJ, subscribe kayo sa YouTube channel niya.